Hi Langga! Welcome to my channel mga Langga! What's up mga Langga? Ito na naman po ulit yung katulong sa umaga vlog #37. So, time and check mga Langga. It's already 8:38 in the morning here in Riyadh. So, ayun mga Langga, 1:38 sa hapon naman dyan sa Pilipinas. Ramadan po ngayon dito sa Riyadh mga Langga, dito sa Middle East. Ayun, 4 hours lang yung tulog namin or 5 hours po yung tulog namin kasi sa gabi hindi na po ako nakakapag-vlog kasi 6:15 PM po yung kainan nila dito. So fasting po sila hanggang 3:30 AM in the morning po yung kain nila. Pwede silang kumain. So Ramadan ka rin po kasi lahat po ng mga brothers and sisters nating Muslim. Yun mga Langga. So upset po muna si Madam Langga kasi pagod na pagod po sa trabaho. Langga, pagkakwentuhan po natin yung buhay ko, kung saan po ako nagtatrabaho noon, ano pong trabaho ko noon, kabataan ko, ano yung ginagawa ko, mga Langga. Sa bago pa lang po dito sa channel ko, please huwag pong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. Bago ang lahat, mag-shoutout muna po tayo sa mga kaibigan ko, saka sa mga pamilya, Comeros family of the parents of Davao del Sur, Langga family of Davao del Sur, Uba family of Kidapawan and Davao. So sa mga relatives ko, sa mga kaibigan ko, sila Maris, sila Leia, sila Yemelin, sila Elena. So ang dami po, sila Franessa, sila Yeng, ano mga Langga, so hindi ko nung mga isa-isa, at saka si Donang May Antoque po of Davao City. So, yung mga videos ko po mga Langga, sa mga baguhan pa lang po dito sa YouTube channel ko, may love advice po tayo ni Madam Langga. So, may kung paano natin malalaman kung Mr. Right naman yung boyfriend o mangliligaw natin. So, meron po ako nun. Kung paano po tayo mag-move on, ano pong sense ng naka-move on na tayo mga Langga. Magpapilintang single mga Langga. So, yun yung first vlogs ko. So, meron din po ako mga travel vlogs dito sa Saudi, mga Langga. Soon po, pag sa Pilipinas na ako, mas more po yung vlogs ko po. Mga Langga, sa mga nagtataka kung saan ako nag-vlog, so andito po ako sa rooftop kasi gaano kalakihan yung space namin doon sa kwarto. Tsaka may natutulog pa po yung kasama ko. So mamaya-maya, bababa na po ako, mga after 1 hour po, mga Langga. So, ayun po ay, nandito po ako sa rooftop. Ayan po. Ayan. So, ang init po, kaya nag-shade ako. So, hayaan nyo nang mag-shade po ako mga Langga kasi malaki yung eyebags ko. Ayan. Saan nga ba ako nagtitrabaho noon? Ano pong trabaho ko noon? Gusto pala yung kabataan ko. So, ayan mga Langga. Nung bata pa po ako, yung bahay namin para talaga yung bata 163 mga Langga. No? Kasi, andun po yung nakatira yung mga pinsan ko. So, bali na sila. So, ganun. Ang saya-saya namin kung sa Bisaya pa kabibo ba? No? Bibo juga yung mga Langga. Kasi ang dami-dami namin. Nung lumaki na sila mga Langga, so nag-decide na rin sila na sumama sila sa papa nila mga Langga. Doon na rin sila nag-high school sa Davao City. Ganun. So ako na lang. So nung kabataan pa namin mga Langga, nagtitinda kami ng walis ting-ting, tsaka pawid. Kami talaga yung gumagawa ng pawid. Kung sa Bisaya pa mga Langga. Sibit siya, diba? Sibit. So, para may pagdagdag kami sa baon namin kasi hindi rin naman sapat yung kinikita ng pamilya namin at saka ng papa nila, diba? So, yun, yung mama kasi nila hindi na mamalik. So, kung saan ka man ngayon, Auntie Mercy, pag makita mo kami, siguro mama mo kasi malalaki na kami. So, shoutout ko na lang yung tito ko na si Herman Oba at saka si Auntie Adelpa Acero. Iba po. So, kaya namin noon mga Langga, yung kabataan namin, nagtitinda kami ng buhayo, gawa ng pawid para, ganun, mga tinuro na mama ko sa amin, na parang, sige, gumawa kayo ng ganyan, magtrabaho kayo, hindi pwedeng, depend lang kayo sa amin na magulang nyo, kasi diba,
ba? Hindi naman always nandyan yung mga magulang natin para sa atin. Kung may bibilhin lang tayo, so mas maganda talaga yung bakit tayo sa hirap. Kasi ngayon talagang nagpapasalamat ako dahil natuto akong tumayo sa sarili ko pa. Talagang masasabi ko talagang I am an independent woman. Yun talaga lang, kasi lahat ng mga bagay na meron ako ngayon, nakuha ko yan sa pawis. Ganun mga langga. Hindi ko naranasan ang humingi ng pera sa mga magulang ko kasi alam ko mahirap din kami mga langga. So, hihirapan ko talaga yung mga bagay na meron ako ngayon. Kahit noon pa mga langga. So, noon din, nung elementary ako hanggang high school, pag Saturday and Sunday, sumasama ako sa tita ko sa Tianggihan. So, nagtetendera po ako. So, para may pangbaon po ako. Pangdagdag baon ko po sa eskwelahan. Wala naman akong reklamo sa mga magulang ko. O bakit hindi nyo ako binibigyan ng ganyan. So, kasi, nasa isip ko na talaga na, hindi talaga namin kaya ganun mga langga. So, Saturday and Sunday, sumasama ako sa Tianggihan ng tita ko, pagdagbaon, tsaka para may pambili akong damit na gusto ko, at tsaka pantalon. Ayun, sabi ko talagang first na pantalon sa buhay ko, ako talaga yung bumili. First cellphone sa buong buhay ko, ako talaga yung bumili. Ganun mga langga sa lahat ng mga gusto ko. At saka sa mga first branded na t-shirts, ganun mga langga, ako talaga bumili. So, salamat ako talaga sa mama ko kasi pasalamat din ako sa sitwasyon namin na mahirap kami kasi natuto akong tumayo sa sarili kong paa mga langga. And I'm so proud to my parents and also proud po talaga ako sa mama ko. I love you mama baby. So shoutout ko na lang po muna yung mga pinsan na Windel Uban, sila Catherine Uban, si Shanamay Uban na Anthony sa Kuwait, si Noemi Uba, at si Christian Halodong Kuy Uba. Nung graduate naman ako ng high school, may nag-offer po sa akin, sa pinsan ko na pumunta kami ng Manila para magtrabaho. So, 15 years old po ako ng mga langga. So, sumama po ako doon sa pinsan ko. So, katulong po ako. Siya po yung cashier. Ang liit ko po nun. Talagang, sige, parang alis gari talaga ako mga langga na sumama. Kasi, yun nga, mahirap din talaga naman sa probinsya mga langga, diba? So, ayun. Pero hindi ko yun nakayanan mga langga kasi hindi pa ako natutong magluto noon kasi si mama ko palagi ang nagluluto para sa amin, ay ako pinapaluto. So, hindi ko talaga natutunan yun. So ako gusto kong matutunan lahat. Parang ako yung isang tao na langga na hindi ako natatakot mag-explore sa lahat ng mga bagay na gusto mo gawin mga langga. So, pag may gusto akong gawin, ginagawa ko talaga. Kasi ganun ako parang wala akong kinatatakutan. Basta lang para sa future, para sa kakaunlad ko, kakaunlad ng pamilya ko. Wala akong kinatatakutan talaga ng so ganun. So, kinuha naman ako ng pinsan ko doon sa Maynila. Pinapasok niya po ako sa isang mall sa Muntinlupa City. Doon po, naging service group po ako sa isang food court. At saka, at the same time, English year. So, ayun, another knowledge naman yung mga langga. Shoutout ko si May Paonel Rosa na ngayon. Andun po siya sa Quezon City ko ngayon. Pinsan ko po. Siya po yung pinupuntahan ko every time na andun ako sa Maynila, mga langga. Kasi parang kapatid ko na rin siya kasi wala po akong kapatid na babae, yung mga langga. So, siya po yung kinakausap ko kung may problema ako, ganun mga langga. So, she knows a lot about me. Underage naman ang inyong langga. Umuwi po ako ng probinsya sa Davao del Sur mga langga. Ayun, sabi ko hanapan mo ako ng trabaho kasi ayaw ko talagang magtambay langga. Ayaw ko magdedepende talaga sa mga magulang ko. Ayaw ko talaga. So, naging tindera po ako ng isang bakery. At the same time po, tindera po ako ng pharmacy doon na Butika Floor. So, shoutout ko po sila Victor and Flor Lubatan. Yun po yung mga amo ko doon. Almost 1 year din po ako doon. Magka-problema yung pamilya ko. Ganun. So, benta yung bahay namin. Ang daming trials talaga. Parang, okay, laban lang. Sabi nila, pag-aralin daw nila ako. So, ayun, nag-stop po ako ng trabaho doon. Nag-aral po ako sa University of Mindanao Biggest College as a Bachelor of Science in Criminology po. So, first semester lang po yung napag-aralan ko doon. Dream ko talaga maging pulis mga langga. Pero dream lang talaga. Sabi ko, pag may pangarap ka, ipurso mo lang, ilaban mo lang talaga mga langga. So, yun yung biggest dream ko na hindi ko talaga
another way pa naman po para sa akin si Lord. Kaya hindi po talaga niya ako inilagay para maging pulis mga langga, diba? So baka mamatay ako ng mga doon. So ngayon, nung nag-stop naman ako na sa aking pag-aaral sa kolehiyo mga langga, kung mahanapan mo ulit ako ng trabaho kasi gusto ko magtrabaho. Hanapan niyo po ako ng trabaho sa isang pharmacy sa Padada Drugstore, sa Padada Drugstore. So shout out po doon si Ate Teresita Tamara and family, tapos si Ate Pero J. Guerrero na andun po ngayon sa kanila yung pamangkin niya. So naging sales clerk po ako sa isang pharmacy sa Padada Drugstore. Ayun, sa una po, hindi po talaga magiging madali. Hindi po din tendera sa isang pharmacy talaga. So, i-memorize mo yung lahat ng mga nakahilerang medicines, diba mga nanda. So, pag namali ka, nang bigay sa customer, so maraming magre-reklamo, diba? So, dapat ingat-ingat po talaga. So, underage po ako. Nung tumutong po ako ng 18 years old mga langga. So, sabi ko, gusto ko nung mag-try ng another work. And, parang, okay, Langga the Explorer. Nag-apply po ako ng Grand Mall of Digos. So, bagong open po yun na mall sa Digos City. So, ayun, nag-apply ako, natanggap naman ako. So, nag-end of contract naman din ako doon mga langga. So, ang ginawa ko, nag-apply na naman po ulit ako ng trabaho sa Gaisano Center Digos. Puno na po yung Gaisano Center. Ipapasa po nila ako sa Mall of Davao City. One of the biggest mall of Davao. Yung Gaisano Mall of Davao na ngayon. So, shout out po yung mga friends ko dyan. Yung Arlene, yung supervisor ko. So, dami-dami kong mga kaibigan na hindi ko na maisa-isa talaga. End of contract na naman din. Kasi gano'n naman talaga sa Pilipinas. Pros end. Sana yung relasyon din hindi mag-end. Ayaw mga langga. Ano naman ulit ako ng trabaho mga langga. Ayun na naman yung langga, nag-explore na naman. So, kinuha ako ng kaibigan ko bilang isang promodizer ng BNY. Naging promodizer po ako ng BNY. Kaliit ko to. Na natanggap pa. So, seasonal lang din naman mga langga. Na-board ako. Sobrang bored ko. Gusto ko ng anak. Gusto kong magpabuntis. Ganon. Kasi parang na-bored ako sa buhay ko sa katrabaho. At the age of 21 years old, nagka-baby po ako na si Alisa Kif po, yung baby ko. Nagkapamilya ako mga langga. So, mahirap din talaga ang buhay kasi yung papa ng anak ko, ex ko, wala talaga siyang stable job mga langga. Ang ginagawa ko noon mga langga, nagtataya ako sa lasto. Nanalo po talaga ako. So, may panggatas po ako. So, na-miss ko yung papa ko ngayon mga langga. Kasi noon sa sobrang hirap namin, mag-asawa ako. Pero sinasabi ko ba, wala nang gatas sa sakit. Yan, bili talaga yung papa ko. Kahit may kasalanan siya sa amin. Talagang kung saan ka man ngayon pa, umuwi ka na. Pag-uwi ko, umuwi ka na. Sabi ko talagang mahal talaga ako ng papa ko. Kahit may gawa mo siyang kasalanan sa amin, hindi niya kami pinakabayaan. Lalong-lalo na yung anak ko mga langga. Ayun, napaiyak ako mga langga. Sorry pa kasi sa hirap-hirap ko noon, dahil palagi yung papa ko mga langga. Hindi talaga ako pinapabayaan kasi ako na yung isang babae sa amin. So, 4 kami kapatid. Ako po yung bunso. So, 3 po yung lalaking kong kapatid. Sana mabuo kami ulit pamilya namin. Nagkapamilya ako. Nagtitinda din po ako ng saging, gasolina. So, naging dealer din po ako ng Avon, ng MSE, ng Natasha, ganun mga. So, kailangan talagang madiskarte nanay sa buhay para sa anak. Kahit wala tayo para sa ating sarili. Meron din ibibigay sa ating anak mga langga, diba? Kulang pa rin yung kinikita ko. Tsaka, wala naman din stable job yung papa ng anak ko. Ay, mga langga, nag-apply ulit naman ako sa isang mall sa Digos City, bagong open na mall. So, Gaisano Mall of Digos. Nag-end ang contract naman din. So, yung anak ko noon, madaming sakit-sakit, gano'n, nagda-diarrhea, gano'n mga nang gano'n. Ang hirap talaga ng buhay noon. So, ang hirap talaga hanggang ngayon, hirap din naman So, lumayas pa yung papa ko, umiiyak yung mama ko palagi, araw-araw. So, gusto ko rin umiyak. So, kung iiyak ako, dalawa na kayo. Hindi malakas ang loob, diba? So, kailangan ng mama ko yung someone na tulinon na para lumakas ulit yung loob niya mga langga. Kasi ang sobrang hirap, na-realize ko talaga doon mga langga. Mag-a-abroad ako para sa mama at sa anak ko. Ayun, nag-apply naman ako sa abroad. So,
So, nung nag-upload ko sa Kuwait City po. So, ang hirap po din talagang mag-apply. So, doon ako nag-process sa Davao. Ang hirap doon. Kumuha ng passport, ganun, hanggang sa nakaalis ako. And thanks God. Natapos ko yung 2 taon doon. Na ano ko naman, natugunan ko naman yung pangangailangan ng mama ko. Yung nagpapa-inspire talaga sa akin, mga langga, yung mama at saka anak ko. Mga kuya ko, mga kapatid ko, mga langga. Asawa na rin, may mga anak na rin, diba? So, parang, oh hey, langga, Franessa, sige, laban lang para sa anak mo at saka sa mama mo. Taasan mo mga pamilya mo kung may kailangan man ganun. So, hanggang ngayon, mahirap pa rin. Pero at least natugunan din naman yung mga pangangailangan kung may problema sa medical, sa pag-hospital. So, mga langga, nagkakanda utang na rin. Pero, ang laki ng pasalamat ko ni Lord kasi nabawas-bawasan na niya. So, nakaalis ulit ako. Ngayon, andito po ako sa Riyadh. So, pag-uwi ko galing Kuwait, so, ang laki din ng problema, gano'n. Hanggang sa umabot sa punto mga langga na naghiwalay din kami ng papa ng anak ko. For some reasons, some problems na talagang, okay, stop na. So, hindi talaga kayo para sa isa't isa. Gagawa talaga naman ng paraan si Lord na, okay, magising ka sa katotohanan ng mga langga. Na-fail ako, parang magsakan ng mundo. So, pero hindi naman huli ang lahat eh. Madami pa namang chances si Lord. Kinuha ako ng tita ng ex ko dito sa Riyadh. So, ngayon po, domestic helper din po ako. So, 1 year na po ako malangga. Ano pala? Bakit na pala ako naging vlogger bigla? So, naging vlogger ako bigla. Mga langga. So, hindi ko ito inaasahang maging vlogger. Nasaktan kasi ako mga langga. Ang sakit yung nangyari. Yung akala mo siya na, pero hindi pa pala. So, yan doon. So, nagugot na naman. Yung bang siya yung kausap mo sa umaga at sa gabi, tapos biglang mawala. So, yung ginawa ko, mga langga, sabi ko, Lord, grabe, naiyak ako noon. Lord, sana bigyan mo ako ng way para makalimutan sa kahit mga langga. So, biglang isang araw na discovered ko itong pagpa-vlog. So, wala yung isip ko, parang mapunta doon yung isip ko, maiba na naman yung focus ko mga langga. And thanks God talaga, nahanap ko itong pag-vlog na siguro ito talaga yung ni Lord para sa akin. Kung hindi talaga hindi ko na-discover yung pagbablog mga langga. Ang way ni Lord para sa akin, siguro someday, inshallah mga langga, maging okay na rin yung mga vlogs ko. Pag-uwi ko ng Pinas, marami po akong gagawa sa Pilipinas mga langga ay sa dito, diba? So magka-travel vlogs tayo. Pag nakita nyo ako mga langga na nagba-vlog, so tawagin nyo naman ako. Baka sabihin nyo mga stricta ako, tapos hindi ko kayo kilala, diba mga langga? Hindi ka man naging pulis, baka maging vlogger ka naman. So, ito talaga yung next dream ko na maging vlogger na nuro sa akin ni Lord. Kailangan kong i-pursue kasi ito, wala namang perang involved sa pag-vlog. Ano lang, self-confidence lang mga langga. Tsaka may cellphone ka na, okay na yun, laban na yan. Pwede ka nang makapag-vlog kasi may kinikita po talaga ang pag-vlog mga langga. Marami na po talagang naiahon sa hirap nito. So, push ko lang to. Kahit wala nang tulog. Sabihin pa nilang, natutulog ka pa ba? Maraming nagtatanong sa akin, natutulog ka pa ba langga? Okay ka lang dyan kasi trabaho ka pa, tapos mag-vlog ka pa. Bubuhay ka pa ba? So, ganun mga langga. What I learned in life is, kung may pangarap ka, ilaban mo ng mga langga. Ganun. Walang success na natulog ka ngayon, kinabukasan, nag-success ka na, diba? So, maglaban ng mga langga. Mahirap talaga. Para kang umakyat sa isang mundo na hindi ka pa marunong umakyat ng mundo. Hindi mo alam baka mahulog ka bigla, magpapagulong ka bigla sa baba. So, ganun talaga ang daming trials pag may pangarap ka sa buhay mo. In every bad situation, mga langga, look at the positive side. Huwag mong titingnan yung mga negatibong bagay nito sa lahat ng mga bad situation. Sometimes the enemy will promote you para may challenges talaga na ibibigay sa atin si Lord bago natin makuha yung gusto natin sa buhay. Yung gawin mo lang mga langga is manalig ka na. Mag-pray ka lang palagi na someday, maabot mo yung pangarap mo. And every step of your life, mag-ask ka ng guidance ni Lord. May pagdesisyonan ka sa buhay mga langga. Sabihin mo, Lord, tama ba itong gagawin ko? So, i-guide mo ako. Lang manamin mga langga. Gina-guide ka na pala ni Lord. Let God lead you and He will clear the road for you to follow. So, ayun mga langga. So, hayaan natin si Lord kung may problema man tayo, may burdens man tayo mga langga. Sabihin mo, okay Lord, ikaw muna ang bahala sa akin kasi alam kong ikaw yung mas nakakaalam. Mas nakakaalam ng ikakabuti ko. So, ganun yung ginagawa ko mga langga.
sa lahat ng mga bagay sa buhay. So, hinayaan ko si Lord lang gumawa. Yung gawin lang natin is mag-pray at saka maniwala sa Kanya. Kasi His ways are better than our ways. Yung mga langga. You can pray in anything, but if you have faith, you will receive it. So, maniwala lang talaga tayo sa Kanya, mga langga. Maniwala tayo kay Lord. Dahil sa mga problema ko sa buhay, sa mga pagsubok ko sa buhay, sa mga napagdaanan ko, noon hanggang ngayon, yung pamilya ko, hanggang ngayon, mga langga. So, sumikpit po yung paniniwala ko kay Lord. Someday, somehow, na magiging okay din ang lahat. Sabi nga nila, di ba, pag may tinanim, may aanihin. Sa lahat ng sitwasyon natin sa buhay ngayon, laging tandaan mga langga. You are where God wants you to be in every moment right now. Every experience, part on His divine plan. Maraming salamat po sa pakikinig ninyo. So, ayun, time check ulit tayo mga langga. It's already 9:30 in the morning. So, after 30 minutes, bababa na ako. 10 a.m. in the morning. So, mag-start na kami magtrabaho kasi Ramadan na. Hanggang alas 8 na yan. Nung walang pahingahan, tayuan, hiwaan. Ganun mga langga dito pagka Ramadan. So, laban lang para sa pangarap. At sana supportahan pa rin po ninyo ako sa mga upcoming videos ko mga langga. So, see you soon as Philippines. Shoutout ko po yung nagpapaligaya sa akin ngayon. Si Horoshi, yung anak ko, namimiss ko na si Alexa Kit, sa buong pamilya ko, sa mama ko, si Mama Ben. Ang mga suporta sa akin at sa mga nakikinig, mga langga, I love you and always and forever. So, ulitin mga langga. Ito po ulit ang inyong langga, inagkatuloy sa umaga. Vloggers sa gabi. Huwag pong kalimutan i-click and like at subscribe sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Bye-bye! See you next time mga langga. I love you!